Hello po again sa mga online Rakitaros and Rakitaras natin dyan. Kumusta po kayo? Especially po sa mga bago dyan dito sa ating YouTube channel. And for this video po ay gusto ko lang imarites sa inyo or i-share sa inyo itong si TikTok na plano daw i-ban or ipasara po dito sa Pilipinas. And I don't know if agree kayo dito or kung ano po yung magiging reaction nyo. Comment na lang po sa comment section. Kaya naman sa mga interesado po dyan, tapusin nyo ang video na to. Nang sa ganun ay magkaroon po kayo ng idea. Pero bago yan, congratulations muna dito kay Daniel Ilaw na nanalo po ng 50 pesos sa GCash dito sa ating 50 pesos per 1K views giveaway after 2 days. Ibig sabihin nito para sa mga bago, kapag naka 1K views tayo after 2 days, 50 pesos ipaparapol natin. Pag naka 2K views, 100 pesos. Kung naka 10,000 views, 500 pesos. So depende po sa views po yung ating price ating raffle draw. Kaya sa mga gustong sumalim, like this video and comment po kayo sa comment section para masama kayo sa raffle draw. And don't forget na rin po na i-like or i-follow yung ating Facebook page account kasi dito po tayo madalas mag-a-announce ng mga mananalo. And of course, dito nyo rin po ako pwedeng i-message para i-claim po ang inyong prize. Alright? Nabalik tayo dito sa TikTok. Ayan, sa may mga TikTok account dyan. Sa mga mahilig mag-TikTok. Ayan, baka kinabahan na, no, yung mga may TikTok account dyan. Pero syempre, wala naman dapat ikakaba or hindi naman dapat kabaham. Kasi sabi rito, PH should seriously consider banning TikTok for government security officials. Nakalagay rito. So, sa mga government security officials lang. So, yung mga nasa gobyerno lang, mga nagtatrabaho sa government. And syempre, may mga specific na grupo yan. Sabi rito, ayan, the Philippines should seriously consider banning Chinese social media app TikTok for security sector officials. An executive from the National Security Council said on Saturday. So several countries including United States and New Zealand earlier banned TikTok on government-issued devices over fears that the Chinese Communist Party can use the social media app for spying or propaganda. So, meron kasi mga balibalita na itong si TikTok ay ginagamit pang spy. Okay, so parang, ay nga, through TikTok ay pwedeng malaman or matrace or makita kung ano yung ginagawa ng mga government officials. So, that is why sa United States at New Zealand, si TikTok ay banned na talaga. So, hindi na pwedeng gamitin, hindi na pwedeng maggawa ng account yung mga government officials lang naman. Okay? Pero yung mga normal Filipino citizen ay walang problema. Kaya kung mahilig ka sa TikTok, pwede ka pa rin mag-TikTok. Wala pong problema yun. Okay, safe na safe ka dun. Kasi mga government official lang naman. Sabi rito, siguro if there is need for banning, it will not be for public school teachers. So, hindi para sa mga public school teachers. So, kung teacher ka tapos mahilig ka sa TikTok, okay lang. It will not be for civilian. So, sa mga civilian katulad natin. So, hindi ito para sa atin. But it will be for the armed personnel. Ayan, said Jonathan Malaya, Assistant Director General for the NSC. Siyempre, madami magre-reklamo, lalong-lalo na yung mga kumikita na sa TikTok. No? Tapos, kumikita ka sa TikTok, tapos biglang ipapasara dito sa Pilipinas. So, kawawa, lalong-lalo na yung mga million na yung followers. So, para lang sa mga government officials, we should seriously consider, ayan, Malaya clarified that the NSC has yet to conduct a full study on whether or not TikTok in the Philippines is being used to peddle propaganda, especially as Manila and Beijing confrontations in the West Sea continue. Philippine Sea continue. So, hindi pa naman, no, may pag-aaral pa silang gagawin. Plano pa lang naman. And sana lang, no, hindi madamay pati mga civilians kasi we don't know, guys, no? Especially itong initan nga na ginagawa ng China versus Philippines, no? Dahil sa Spratly Island. So, let's pray, no? Na maging maayos yun. Kasi nakakatakot, baka mamaya biglang yun ang maging mitsa, no? Ng biglang gera. Okay, so kawawa na naman yung mga civilian pag nagkaganon. And we don't know, eh, no? Pwedeng mangyari, pwedeng hindi. Basta, let's pray. Pag-pray po natin kasi di natin alam, eh. We will discuss, sabi dito, this with the National Security Advisor
if it will be proper for the Philippines to take this step. And the armed forces of the Philippines had already initiated professional measures so that we can be insulated from the spyware and these kinds of applications. And there is a policy already in the use of social media platforms to make sure the security of the organization is not exposed or compromised, and the credibility of the armed forces is not also compromised. So, government officials na nasa armed forces. Okay, yun po yung sinasabi dito. So, siguro kung parang barangay captain, mga government officials lang, pwede naman siguro. Pero sa mga armed forces, ito yung sinasabing bawal. Pero I don't know guys, no? Maybe kasama na ang mga government officials na pwedeng ipasara nga or iban yung TikTok. Pero wala pang sure dito, hindi pa 100% na gagawin naman, pinag-aaralan pa. Alright, so there are certain instances in military camps where officials and visitors are required to surrender their mobile devices. Well, there are also areas where the recording of the footage is prohibited, he added. So, we don't know na kung paano to ginagawa, but in January 2023, TikTok has the third most used social media app in the Philippines, according to the study from Meltwater. So, sana lang, no, ay hindi rin gamitin ng China itong si TikTok para gumawa ng kalokohan dito sa atin sa Pilipinas. Alright, so ito lang gusto ko share guys, no, and update lang naman to. Hopefully, nagkaroon kayo ng idea, and sa mga may alam na, pwede naman yung comment sa comment section para mag-share po ng inyong sariling opinion. Alright, yun lang. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.